Hello guys! Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang ilang high yield dividend stocks na listed sa PSE. Itong mga companies na to ay merong strong financials at consistent na nagbibigay ng dividends. So kung isa ang long term investor na mahilig sa dividend investing, para sa iyo itong video na ito. So ang una sa ating listahan, LTG or LT Group Incorporated. So if we check their financials, Makikita natin na from 2019 to 2020 na sustain nila yung kanilang revenue pero bumagsak ito noong 2021. While for their net income, makikita natin na from 2019 to 2021 consistent itong bumagsak. But for 2022 Nagkaroon ng rebound yung revenue at net income ng company and based sa kanilang latest trailing 12 months, nasa 113.86 billion pesos yung kanilang revenue while 23.97 billion pesos for their net income. So for their revenue, meron silang 5.07% na 5-year average growth while 1.69% for their net income. And for their equity, makikita natin na from 2019 to their latest trailing 12 months, consistent itong tumaas at meron silang 3.77% na 5-year average growth. At para malaman natin kung kaya bang bayaran ng company yung kanilang short-term debt, kunin natin yung kanilang current ratio. Para makuha yun, kailangan lang nating i-divide yung current assets sa current liabilities. So yung current ratio ng LTG ay 0.68. Para sa akin, yung good current ratio is between 1.2 To so kung titignan, di ganun ka-attractive yung current ratio ng LTG. Pero kailangan din natin i-consider yung isa sa subsidiary ng LTG, which is PNB or Philippine National Bank. Sa mga banko kasi, kinukonsider as liabilities lahat ng bank deposit. Isa to sa reason kung bakit mababa yung current ratio ng LTG. At para naman sa dividends ng LTG for 2023 Nagbigay sila ng total dividends na 1.20 pesos per share or sa amount almost 13 billion pesos. Sa current price na 8.98 pesos, bibigyan nya tayo ng 13.36% na dividend yield at meron itong 54.19% na payout ratio. So ang main concern ko lang for LTG is declining yung kanilang tobacco business year on year. So, dahil narinito rin ito sa excise tax or sin tax na ipinatupad ng ating government sa tabako and alcohol beverages. And we all know na big chunk ng revenue ng LTG ay nanggagaling sa kanilang tobacco business. So, kung magpapatuloy ito, possible na makaapekto ito sa kanilang financials as well as sa kanilang dividends. So, sana magkaroon ng new stream of revenue ang LTG or maging maganda yung performance ng iba nilang subsidiaries para ma-offset or ma-cover yung losses sa kanilang tobacco business. So for me, as long as masustain nila yung at least 20 billion pesos na net income every year, I think masusustain din nila yung decent dividends. At para naman sa intrinsic value ng LTG, ang ating computed intrinsic value ay 15.48 pesos. Using the margin of safety na 30%, ang ating buy below price ay 10.84 pesos. So, next sa ating listahan, SCC or Semerara Mining and Power Corporation. So, if we check their financials, from 2019 to 2020, bumagsak yung revenue at net income ng company. Dahil na rin ito sa COVID-19 pandemic. But from 2020 to 2022, naging consistent yung pagtaas ng revenue at net income ng company. And based sa kanilang latest trailing 12 months, nasa 74.16 billion pesos yung kanilang revenue while 26.53 billion pesos yung kanilang net income. So to be honest, maganda yung naging financial performance ng company for their latest trailing 12 months. Mahirap lang talagang mabit yung kanilang financials for 2022 since ito yung all-time high revenue at net income ng SEC. Last 2022 kasi, naging mataas yung demand sa coal since limited yung supply. That time, mataas yung presyo ng gasolina, that's why naging alternative yung coal. And last 2022, dito nag-start mag-open yung economy ng ibang mga bansa galing sa pandemic. That's why they need the source of energy para masuportahan yung kanilang ekonomiya. So for the revenue, Meron silang 26.16% na 5-year average growth while 109.76% for their net income. And for their equity, bahagya lamang itong bumaba noong 2020 dahil na rin sa COVID-19 pandemic and after that, consistent na itong tumaas. And they have 14.10% na 5-year average growth. At para malaman natin kung kaya bang bayaran ng SEC yung kanilang short-term debt kunin natin yung kanilang current ratio. Para makuha yun, kailangan lang natin i-divide yung current assets sa current liabilities. So, yung current ratio ng SEC ay 3.39. Para sa akin, yung good current ratio is between 1.2 to 2. So, meaning, merong attractive current ratio ang SEC. At para naman sa dividends ng SEC, last 2023, nagbigay sila ng total dividends na 7 pesos per share or almost 30 billion pesos. Sa current price na 30.25 pesos, bibigyan niya tayo ng 23.14% na dividend yield at meron yung 112.14% na payout ratio. So ang main concern ko lang for SEC is nakadepende sa kanilang expectation or price ng coal yung kanilang performance. So for dividend investor, I think pwede natin gawing basis yung kanilang financial report last 2021. As long as mahit nila yung ganong numbers or masigit pa, kaya nila magbigay ng decent dividends. At para naman sa intrinsic value ng SEC, ang ating computed intrinsic value ay 46.72 pesos. Using the margin of safety na 30%, ang ating buy below price ay 32.70 pesos. So last sa ating listahan... DMC or DMCI Holdings Incorporated. So if we check their financials, makikita natin na from 2019 to 2020 bumagsak yung revenue at net income ng company dahil narinito sa COVID-19 pandemic. But from 2020 to 2022 naging consistent yung pagtaas ng revenue at net income ng company and based sa kanilang latest trailing 12 months, nasa 120.69 billion pesos na yung kanilang revenue, while 23.48 billion pesos yung kanilang net income. So kung mapapansin nyo, halos same lang yung galaw ng revenue at net income ng DMC sa SCC. Since big chunk ng revenue at net income ng DMC ay galing sa SCC. So for the revenue, Meron silang 5-year average growth na 13.36% while 53.51% for their net income. And for their equity, bahagya lamang itong bumaba noong 2020 dahil sa pandemic, but after that, consistent na itong tumaas at meron silang 9.56% na 5-year average growth. At para malaman natin kung kaya bang bayaran ng DMC yung kanilang short-term debt, kunin natin yung kanilang current ratio. Para makuha yon, kailangan lang nating i-divide yung current assets sa current liabilities. So, yung current ratio ng DMC ay 3.37. Para sa akin, yung good current ratio is between 1.2 to 2. So, meaning, merong attractive current ratio ang DMC. At para naman sa dividends ng DMC, last 2023, nagbigay sila ng total dividends na 1.44 pesos per share or 19.12 billion pesos sa current price na 9.77 pesos, bibigyan niya tayo ng 14.75% na dividend yield at meron itong 81.43% na payout ratio. So, gaya ng nasabi natin kanina, big chunk ng revenue ng DMC ay galing sa SEC. So, as long as maging maganda yung performance ng SEC, possible na maging maganda rin yung performance ng DMC. At para naman sa intrinsic value ng DMC, ang ating computed intrinsic value ay 15.18 pesos. Using the margin of safety na 30%, ang ating buy below price ay 10.63 pesos. So for all the dividend investors, just to clarify lang po, ginamit natin yung dividends na ibinigay ng mga companies noong 2023 as reference lang po. So for the basis pwede nyo pong gamitin yung kanilang previous financial report at samahan nyo na rin po ng payout ratio. So by that, pwede kayong makabuo ng projected dividends or dividend yield. And always remember po na nakadepende pa rin sa performance ng company at pa siya ng kanilang board of directors kung magbibigay ba sila ng dividends or hindi. So ayun lamang guys, sana nakatulong sa inyo itong video na ito, lalo na sa mga long-term dividend investors. Kung nakatulong man, Please don't forget to like this video at kung bago ka sa ating channel, please subscribe and hit the bell button para updated ka sa mga future videos na i-upload natin. Maraming salamat po.